mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkiun mo sa DZGB. Pingkiun mo! We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books, they're everywhere. Come on, work. Good afternoon. Damarian. Hello, good afternoon po. Hello, good afternoon po, sir. Yes, ma'am. Po. Sir, Yes. may gusto lang po akong ipaabot sa APEC. Oh, ano po ito? Kasi po, kaninang mga 11 o'clock, Oo. naglibot sindalili sa Barangay 16. Ay, sus ko. Garo nga ni, so karong kabidid ko dyan. Nadalaganan man kaan. Sa barangay. Ano, Ano okay, po nangyari sir. sa inyo? Before ko tasinda, sir, magputulman, maghapot man po sila sa kagharong. Kung nakabayad na, arugsa ko, nabiktima ako, nakabayad na ako, basta sa napinutulan. Ay, salbatan ng pangyayari sa maabaka. Bata na talaga, sir. Talaga, nag-irinit sa payo ko, paduman ako sa APEC. Ay, sus ko. Ano sabi sa imo pagkabag... Tapos, ang taramon pa sa kuya duman, bako magparabayad sa bayad center. O, ngunyam po pala hali mismo sa Indo. Bako advisable magparabayad sa bayad center. Oo. O, hali mismo yan sa ngimot ninda, Iyo. Uyo-uyo kung managibo nindaan. Oo. Ay, Diyos ko, naku, kaya kanina pa ako Ikaw, madam, nalapit sa inyo. ikaw po, naputulan ka. Naputulan Hindi ka po, sa sir. supply. Pero nakabayad ka na po. Pinutulan ako, sir, na nakabayad ako. Kaso rin ka po Hindi na nagbayad. naghapot-hapot sa kagharong. Yaon lang ang may post. Yaon lang sa mga poste kang kontador sa may kataning ni. Ay, sus kong pangyayari. Dahil rin ka po, lamang naghapot-hapot mga pirang... ugali. mga- Ano, anday, tiga-orient tindaan. Hindi briefing ang mga empleyadong iyan. Iyon na nga ni. Mga pirang aldo, pirang simana ka na po bago nakabayad. Ano po? Mga kaso rin ka po nakabayad. Kang this is sa ISPA. Naiding muna yan. This is sa pala. Hindi ko sabihin, baka updated ang record ninda. Iyo po, sir, ang karamon sa kuya, dahil na magparabayad sa bayad center, iyan da, limit yata sa Inda, mga 2 weeks pa bago makaabot sa Inda. Bako man hindi po, dapat updated sindakan bago dapat i-check ninda sa APEC. Kailingon mo po, alimbawa, natao na nagsapla ka sa rice cooker. Iyo ba? Natatao na may nag-washing machine ka, tayo lang sa off mo. Biglang Yun lang nawala sa ko. off-duty. Magigibuhan mo, magiging produktiboan sa imong aldaw. Oo. Aldaw na iyan, Oo. kumbaga. Oo. Tapos bigla ka sa nabubutulan na, wala ka manalan. De ka lamang po kan. Sa Inda. De ka lamang po ano yan. De ka lamang po gari tinuktukan sa harong bago kang putulan. Dahil lamang ni Huy Biglang binara na sana? putol. Garo ko nga ni putulan man ito pipayo. Bala pa sana. Aron ka ini. Ano pong sabi sa imo pagduman mo sa APEC? May baga po ma-apply ka, mabayad kang reaction. Ano sabi sa Pag imo? sa APEC, syempre sir, dahil pa ako naunto, alas 12 na, Oo. di ba? Oo. Pag dumang ko ba ako akang number, kailangan mo magpuang number, kailangan mo mag-face shield, Oo. umaalat ka, syempre papainauton mo sa mga senior citizen, Iyo. na yung managkadirektima. Iyo, Pero okay. mapararehas kami duman sa CWO, dumang ka maduman. Iyo, ngunyan. Makiulay ka. Ano ang sabi? Di pinari ko sa resibo ko, sir. Bayad ako. Nasa Oo. ako pinutulan. Oo. Sa anong rason? Oo. Saber? Sa anong rason? Iyo po. Ay, hindi din ko kaalos yung sabi niya, nag-13 sa Kuya Duman, nag-assist ako, sabi niya, dahil ako magbayad sa bayad center, tanailing niya kaya, so resibo ko, bayad ako sa bayad center. So, Ay, bako, ibig maray mo sabihin mo yan. pala niya ko, sir, hindi advisable na magparabayad sa bayad center. Iyo, Diba? bako, bata kami po, nagbabayad kami sa bayad center man. Oo. Di na magparabayad sa bayad center. Nya makikisusuang kita dyan sa APEC na pano kitawo. Na may Tapos COVID issue mo iliwan mo, sir, niya. iliwan mo, sir, pag bako mong sala, kabayad ka. Iyo baga. Di matakod ka ito, mabayad ka may connection fee.
Iyo. Oo. Dahil na po, kada anong sabi sa imo ka nagduman ka? Ano po? Anong sabi sa imo ka nagduman ka? Yun naman ito. Nagbayad kang 300? Tapos, mababayad ka. Ako di ako matugot na mabayad ako. Oo, baka mo mang Nagbayad kasalan. ako. Diba? Baka mo mang kasalan. Pinutulan. Oh, correct, Oo. correct. Oh. Ano ang sistema iyan sir dyan sa APEC? Oo. Yun na lamang kung baka garong malala lang hilang. Pero dahil Iyo. na nabubulong. Iyo. Pero Dahil ang years sabi na pa araw ka ng sistema. nagbayad ka po kay 300. Eh, ako sir nagbayad. Anong sabi sa Di imo? ako mabayad. Paano dahil reconnect Di ako sa kuryente mabayad. mo? Oo. Dahil ako mabayad naman basta i-reconnect dahil mag-alat na akong narin i-reconnect iyang tauli. Dahil nga ang papel, ini nga yung papel mo po ngayon, hindi dahil tangay aram ko makakasabing yan. Nailing-hiling mo na yan. Oh, anong klase Basta ka sana yan? putula, Bako yan, papaalam Manay. ka pa, kung 3 days ka pa matatakodan, paano yan? Pwede Kung i-text mo araw sa ka, kuya ano sana? sabi so full name mo o sa account name nindo sa kontador ta. Gusto ko mag-interview. Taro mo ka sa bago manay. May nag-upload man sa kuya ka sa bago na No. medyo arrogante da sa nagduman sa inday. Kadakol kami, nakipasuway sir. pa pati. Kadakol po kami duman. Ano? Kadakol po kami duman na nagduman. Iyo, pero Kasarabay ko. pero ito nga, nasa kapon sa kuya, admitted niyang nalingawan niya mananggad. Tapos binayadan niya ka sa bago, maringan ita. Ang gagaro dahil man siya naputulan, tanda pakiuronan. Pero kamo, ibang kaso mo, bayad ka na Wala pati. ko dahil nagnihoy-nihoy na magnaklak lamang sa gate mo o kasi Oo. ang Punsyo Pilatong isming nakapangaran o rin ni Digdi. Basta pinutulan ka na sa kontador, mismo duman sa may poste ng God. Isus. Kuya man, sir, disturbo, nag-arkila pa akong tricycle, tama pa duman ka lang sa APEC. Oo, Di ba? oo, oo. So oras mo pang ginugol duman. Sige. Mapuda Pero ko. Gusto ko mo niya na apudan so ape. Dahil kang kuryente ngo niyan. Ha? Dahil ka po kay kuryente ngo Day niyan. pa po. Iyang problema ang pag-restore ka yan. Problema Dito, yan. alaton ka, ma-skits ka pa. Pero kung pagputol dahil sinda naka-skits, Iyo, ba't ang problema dyan? na sususog ninda. Ang problema dyan, iba so nagputol, iba so ma-restore. Yung Kaya ani po, aloy. sir. O, di, inarabangan ko sa kalsada, inarabangan ko sa mga Oo. apik. Ay, hindi man po ngaya kami kan madam nagputol. O, nailing mo na yan. Wala yan. Pero sinda, masana sa nagbiging grupo. Ang problema, nakalungsit. sus ko, nya, may assurance sa imong tinauna, i-restore ang kuryente mo, tulo, diba, na dahil ka Dahil, ang nag-300? taramon niya sa Sir Tabi. Kung inkaso daw, o makasabay itong pangarang ko duman, matatakodan ako niyan. Oo. Or mahalap na ako kung naarin. Niya ko, bata niya ko sa aki ko may asthma. Paano, answer, miski lamang dyan, Oo. or miski bago mag-idiplom. Eh, dahil Yo. ko ngayon makasiguro ngayaan, madam ta. Alas 3 pa ngayon, ma-pick up na aduman, kahit itong mga papel. So, itong ma-reconnect. Di ako kumbinsido Ayun, ka. yun man, sir. Ano hinapot mo kung nata pinutulang kang bayad ka na? Nagpaliwanag lamang si mo. Eh, yun naman ang taraman sa puso. Na, paano may bayad ka sa bayad center? O. Yun man, sir. Una ko magapigano nila magbayad sa bayad center. Ngunya na naman pala. Alam mo, gariga, Diyos me, kung bako perdon. ugaring, maski ako ka nagdakula ko, bako ako tuod na magparamuda, maski tabi off there, di ako nagmumuda, maski bagay. Oh, de. Kaya lang, ganun, Ay, araw ka di, masalabo malapit. na gari. Palagatakon kimudag Iwan. maliputo ko na, di. Oh, yung mga yan, isa orin na kanmi pa manaharong, digdi. Oo. Madali na ngaling susuntok ko itong mga taga-apik na ito. Oo. Oh, sino man digdi kang sarong pulis. Ay, sus Oo. ko. O, sige po. Mga dahing ugali kaya sir, Iyo. ang pagpakinuron dapat nila ba may kahampang sinda mga tao, dapat maging ayos man sa indang Aram mo yan na experience. Nangyari na, kami, bayad kami. Kaya lang, igo kami kigari, haloy na, last year pa na gari nalagpasan na sarong bulan. Ako sir, Aram mo yan na term na, aram mo na term na sinabi si Imo. Sinabi naman ang sarong, paano nga po, nagparabayad ka mo sa bayad center? Oo. Nga mapila ko sa mga baunon dyan sa apik na ang tao nagbududurukutan ang pandok. Oo. Ay, Di sus po ko ba, kita. sabi nila, bayad center pwede. Oo. Ngayon, Oo. makadala na pala magbayad sa bayad center. Kasi Ay. ngayon, araw nga kang sabi nila, di ba? Iyo baga. Araw ka ni Manay. I-text mo daw tabi sa ko sa full name o account name sa kontador mo. Maski off there sa nata. Apudan ko sa apik. Pag hinapot ako, forward ko sa enda. Pag hinapot kaya ako kung sisay ang ang dapat na iparayo na nagapod, ipo-forward ko sa enda. Pero i-forward mo sa ko account name sa kontador. Sir, sa katunayan, abagang ko na ngunyan sa mga paratakod kung sa inalokado. Para, kung ba yan ito? Ako Iba man kaya ang sa iba man kaya taon na lang ang ako. nag-restore, ration team.
Salbata. Iwan po, sir, pigturo man ninda sa ko, may nakauron akong saro. Mm. Sabi niya, aapudan niya na daay itong Aber pag-iriba now- ninda. Kaya ang daduman sa may baba. Di mo pwedeng kasuhan ki unjust vexation? Sabi kay ning amigo kong padi. Pwedeng yang kasuhan ki unjust vexation? Hindi ba ko, sir? Sa kung araw ka, ang permi naman sana, paano na lang palan sa iba Iyo. na imot na mag-ano sa inda, di ba? Ako naman tulad ako sa ate. Bagumaray. Dapat, Sige po. sir, pag taga-anuhan mo nila, kumbaga, pag taga-bulong-bulungon mo nila, mga hilang nila araw ka iyan. Taga-rumadala na. Halos 2 years na po baga yan. Araw na araw ka. Aluyo mo na baga napig dyan. Opo, papalala na kung sa Aluyo sa na napig cancer, sir. dyan. Di na perfect ang Nasa- kwan. Di na perfect ang kwan, execution. Iyo po baga, ilingon mo Kaya sabi ko niya ko, dapat magpagkaparalita na yan ang mga ano yan. Pero may araw kan ang Iyo ba? dahil na nga, so, tinurusok na nga ni senda dyan kang customer, client ninda. Dahil nga ni sa May ano ninda. may ang narapas mga na nga, may narapas na nga yung approach. coupon band. Rin na pa sa kang coupon band o bakong hali na dyan. Paano, baski ni sir na mga paraputol na ini, minsan kada imodo. Iyo. Ako lang, Iyo. sa totoo lang po. Iyo. Kasi may nakakaharap man silang mga tatao man sa tamang paagi. Iyan baga kaya ko. kwan yan uning kontrakto. Ano ito? Agency. So, pag amigo ko nga diyan na nag-upload, aram mo ang sabi da sa iya, maputulong niya kami sir nga, pangdagdag ngayang allowance mi, gusto sabihin mo, kundi, isus ko, pangdagdag ki allowance na pigputol, kada putol, may bayad gyud sinda eh. Iyo po ka, kang inot, may nangyari man kang inot na, yaon ako dyan sa tapat mi mismo, maputol na. Sabi ko na, puputulin mo yan, nabayad kami. Oo. O paano na naman pala, garo style na sana baga puputulin ka nga, kung ipapatakod mo naman na mataog baga. ka. Iyo Ano baga. na sana, sir? Iyo Garo baga. nang, grabe nang hilang, garo na, cancer na baga, nasa stage 4 na. Iyo. Garo na Sige yun po, ang kayang bulungon. mabala ko magkapod sa apek tabi, ha? Iyo. Iyo po, sir. Kung Salamat. pwedeng, iyo po, sige po. Pabisitaon ta dyan, ha? Okay, thank you. Thank you, brother. Gusto sabihin, Jing, kasi bago talaga, nawaga sa mga Nemi, si Nemi ang partner pa naman yan. Nakawaga sa mga paraputol kasi bago talaga dyan sa, sa Barangay 16. Hello? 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 Sir. Yes, good afternoon po. Sir. Kami man po, mapatakod kami ng bagong connection sa APEC. Okay. Ang sistema man po kayo ng APEC na yun kang hinapot ako kakarin po ngayon ka mo nag-apply. Yan No. Agosto. Ang simbag ba naman sa Muya, sir, parang ngayon kang Agosto ka sa napalan ngaya? Oktubre na? Yung simbag sa Muya, sir. Agosto, anong pitsada? Oktubre na bagangon yan? Kaya ni sir, nag-apply Para kami ka na gusto pa sa napalan, salbatana, adi. Ano ba yan? Bagang kami kang para pala ngayon kang Agosto pa sana? Oo. Yun lang gan sir ang pakasimbat. Ako, inapunan ni sir, si hotline kang APEC. Oo. Ang yaw na ko duman sir, sinarbutan ako ito. Iyo ba kung may sus, natalo ka ng style ni daddy. Ay parang parang ngayon kang Oo. Agosto pa sana pala ngayon. Pero bayad mi nagabo sir. Oo, hanggang ngayon, dahil ka pang kuryente. Kompleto na, inspeksyon na. Pero yun simbag sa mo sir. Parang ngayon, Agosto pa sa napalan. Oo, Kung yun sabihin mo, simbag sa mo, sir. ikaw pa kinaka-standby dyan, na mga pirang bulan na. Mayo na sir, hilang na kayo diyan ni APEC. Ay, sus ko, talaga. Grabe na experience mo, di. Ha? Sige sir, sinimbag Oo. kami ka. Kaya ba ako si Agumi, yung simbag sa Muya, para pala ngayon Agosto. Ano ba yan? Oktubre nang Ay, sir. nako. Grabe naman kahaloy. Ay, sus ko. Kung medyo kung kadakol kang kaya, wala na makukuha. Ayo, salamat Pigo ha. Salamat Salamat doon tabi. katalang kayo dyan sa APEC na yan. Iyo po. Kung may kang pasensya, madyan ka. Iyo Iyo. malaman. Grabe. Okay. Salamat po. Sige sir, salamat sir, salamat po. Salamat. Okay. Ano nang pangyari ngunyan sa tuya daw, adi? Father Fulok Pimya. Maray na hapon tabi sa ima. Ano na, ni may sarap pa o. Natarong ka ng mga matatali bagang nyaon sa aping. Natatang management arog iyang kaan. Hello? Siya nga, gusto. Kat nga, ito sa tingting pa. Diyan taramon, hindi bagar, nasibutan do. Oh.
Iyo man ang gada di. Anong inasibot rin dong pandemic? Pwede. Ayan. Sang tao na lang. Isang taon na di. Ay nako. Okay. Salamat boss. Salamat. Ano nangyari dyan? Sa ataka sa bago, may nagapunta ka, mga amigo ko, kamidbid ko. Ano nga yan? Di nga kapagparabayad nga dyan nga sa bayad center? Hey, my goodness. Hello? Hello, good afternoon, amigo. Good afternoon, amigo. Ano daw ta? Arog na kaan talaga na apek. Ay, Hindi man lamang nagkakaraalan sa tuyang mga nagkapirang lideres kung paano man magtawan ng proteksyon. siguro, amigo, saro ini sa mga gibontang gari, political issue sa mga Opisyalista. Iwasan, amigo. Hindi political issue ini. Ako sa bagay na pagbasol. Oh. Ito akong neighbor. Judith niya ngunyan. Oh. Yaw na sa paraputol. Dahil pa manakalag pa si Judith. Nagkiulay sa paraputol. Ang pwede agency. Oh. Kera. Ang tagsadiri ka, ang kamabata ko ang Ernesto. Iyo. Oh. Dapat oriented yan kanapit. Kaya man pwedeng gibunin ng rason ng agency. Iyo baga, Buda, pag sinabing due date, Migo, it should be implemented after the due date. Nakiulay. Oh. So, puputulan. Oh. O di nagdangog man so paraputol. No. Nangutang kikwarta, pasiring sa opisina. Oh. Pagabot sa opisina, pinabayadan sa reconnection fee. Tatang niya sabi, madam, na mabayad ako kang reconnection fee. Di pa man ako napuputulan. Oo. Dahil na nila, dapat kaya bayadan mo na iyan, may service order na. ano ang i-reconnect? Na dahil man naputol. Dahil man ang salmata ng pangyari sa maabaga, di. Ano ba yan? Nakulong pa. Oh. Ang mga deal, surubra, may arrears. Biktima ako kayan. Oh. Ako nagpapabayad naman sa amiga ko, supervisor man dyan sa loob mabuto. Oh. Ay, pagdulupon. Iyo. Nga ako, sis, makisuyo daw tabi ako ta, ako na magparaduko dyan ta. Bata senior citizen kita. Oh. Ano yung problema po? Sige, pabayad ko sa iya. Sige, nakisuyo ako. Oh. Pwede maray. Oh. Umabot sa bill kong latest, dahil naman ako arrears. Oh. Umabot sa bill ko, may arrears na 1,200. Gra. Confident ako na, amiga ko man sa papakisuyo ko duman. Oh. Okay? Sis, natanong tabi ita, may arrears po, inilay naman akong arrears. Oh. 1,200. Inilay sa computer. Eh, kamay niya sabi, sir, kayo ni mag-intindi. Kuni siya nang bayadin. O, di very good. Oh. Okay? Kung bakit sa rumbulan, ito na naman sa arrears. Confident ako, di pa ako nadadagit, Migo. Oh. Confident ako na. May testigos ako, pagpapabayan ko, taga-apek. Iyo. Okay, bulag reconcile ko na itong 1-2. Ay, dahil na ngaya po din si Ma'am Janet. Ito na ngaya sa tabako. Dahil mara problema. No. May istorya ko sa nani. Siya nagsalida po. Oh. Uyan na si Chay. Oh. Di maray. Maray na hapon. Good afternoon, Chay. May problema ako tabi. Inayos na ini ni Sis Janet. Oh. Gusto ko po mahali ining 1-2. Taday naman akong, hindi man akong arrears. Iyo. Dapat niya, sir. Pinanutan mo dyan sa ko. Tama ka man, ma'am? Tama ka man. Nabasil ka palagod. Pwede nga ako. Kindly call her. Ibig niya ako. Pwede man siya ng cellphone. Tawan ako kay Consumer Subsidiary Ledger. Oh. Inali ito. Sabi ko, Chay, sorry to inform you. Pag ako pinutulan na dahil kong arrears, dadaround ta ka naman kay Apo. Ilingon mo pa paano ko iwalon si Apo. So, saro kong amiga, Oh. sarong hamak na domestic helper, ito na lamang, nakikisuyo man sa ko, No. at patabang. Ang apek, pwera di los ubos kang gabos, may mga maray man dyan. Iyo. Kundi, ang gusto sa naninda, tigwid ang kinagkapira, ang gusto sa naninda, dangag ang tampang. Oh. Pag nakakasabot, dagit sila. Iyo. Okay? Nag-apply October 2020.
pinabarayadan ka po sa reconnection, etc. Ah. as required, kaganing makabitan. Iyo. Ang nangurot ang utang, taday pa man nakakalarga. Okay, tayo pa na inspection, alo yun. Taday Oh. ka si inspector. Okay, Oh. napasipita na kami. Oh. Kamata may nag-aaradal ba ng mga hakil sa raday pa? Oh. Na-inspeksyon na, nakalarga na. Iyo. Pasok sa aplikante. Napasubo na ako na nagtatabang-tabang. Oh. Iniba ako kay Apo. Oh. Supposedly, bago siya naglaga, igwa siyang na kayang bayadan. Pinakiunay ko, kaya nagtatapuro pa sila kay promissory. Oo. 3 months na nga sa tinahaw. Very good man, and fairness kay Apo. Oo. Nag-approvean. Lunis ki perang bulan, dahil pa na-inspeksyon. Hanggang sa na-inspeksyon, Oo. pag-abot na-inspeksyon na, may mga date pambayanan. Iyo. Pinabarayadan pa naman sa pagsugo-sugo naman nangon. Pinabarayadan, gabos-gabos, just to comply with the requirement. Saka nang magkatigwa na magkikuryente. Iyo. Okay. Ayos. Na-inspeksyon. Hanggang nakabitan. Very good. Nakabitan. Nakabitan ito sometime March. Nakabitan October 2020. March or April. O di maray. Ayan, tapos. Saka din nakabitan. Ito na so aplikante sa Saudi. Parang hamak na domestic helper. Tiyos-tiyos man. Nag-aalat sa nasindatang primerong bill. Much to their excitement, tira man daw ang bayadan ta. Umabot ang migo subil, may arrest na 9,000. Ano ba? Binumang ko. Pero nagkagawang arrears na tinakod ang pasan. Ano may arrears na? Kaya ang nani, dapat 10 bulan sa nasubayadan, so kinonsumo. May arrest na. Nataday sa kuya nakipagpatagasan sa kaambang ko. Subladahon ini. Ha? Dahil niya talaga, 9,000 niyo yan. Naku. Ika pa nga ni nagpabayad kang promissory na dahil naman ngayon na promissory. Sabi ko, sa butbut ko sana, masalag ko pa posisyon mo kay Kagay Apo. Pinabayadan ito. Winda. Layas pa Saudi. Oo. Just to comply na magkaigwa na kikuryente, pinangutang-utangan. Tapos, balik kami dumaan. Sa 9,000 juarez, pinatagasan talaga hanggang ulit ng kuryente. Talaga ngayon may bayadan yan. Nasa pinakabitan mo, tapos na inutos mo na bayagan, binayagan ng utang-utang. Iyo. Oo. At ang pinakabitan mo kung may arrears yan, bill, amigo. Okay. Pasensya to open. Yes. Okay. Kadukta. Okay. Kadukta. Yeah. Mga konsumidor. Okay. Araw Okay. din pagkatuya ni Mrs. Altiche. Mm. Amiga ko, pasensya ka na ngayon sa ako updated na computer, Vic. Kawawa ka kami ni Will. Salamat. Okay. Ganun. Okay. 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 Anyway, mga tugang, yan mga eksperyensya. Sabi ni Tony, yan so mga empleyado ka na APEC na dahil pa nabakunahan ta so amigo kong fully vaccinated marayan simbak. Latusunta ka dyan, Tony, na latusunta ka dyan, Tony. Manapait mo na. Ano ba yan nangyari tayo? Natabaya ta pinag-privatize yan. Wara man ang trabaho ka napik. Ibalik so aleko kamalig pinangat. Ara mo so dati bagang aleko ka ito. Kadakol kang problema tabaga. Napuputulan baga ito roal daw. O kada bulan. Kaya araw ka ng sitwasyon ta. Uni nga niyo. Nag-apply nga niya ako. Nag-apply sagkod sa nga na. Wara pa bayad ako. Ay sus ko. Aha. Okay. Hello. Hello. Yes. Kung may kabaga ng bayad kang bill mo, may nabaga surcharge. Oo. Kung baga pag ka ng bayad, may porsyento ng tigapato. Iyo nga niyan. Yan problema. At ang gusto kong klaruhon, kung natatabig tataram nila, dahil magbarabayad sa bayad center. Samantalang, yung pinaka-the best na pagbayad migo, sa medyo limitado ang tao kumpara sa surusuan dyan sa APEC sa pagbayad. Tama ka. Di ba? Sa bayad center man hanggang medyo garability. Maluwag. Maluwag. Maluwag ko ta. Ang problema sa posting nila. Iyo. Pero maski na, dapat ang pag-check ay yan, pag di ka pa nakabayad, after due date, kung pirang simana, matao sinta kipalugit.
Dapat. Di ba? Halimbawa ngayon, due date mo 20. O, gabos sa 20, i-check. Di ba? Nakabayad na ini. After 1 week, i-check. O. Siguro, ang pag-check pati ka na, kung dapat ka ng putulan, after 1 month, para ma-check mo sa billings. There's indaki method of checking, ma-double check. Kung di ka bayad na uday pa, o kung ano, dapat may palugit ka kumpirang aldaw. Tama. Dapat may check-in balance sila dyan. Eh, may kumpare, may problema ang operation. Ay, Tama sus- ka, nangyari, baka multitasking pa. Sunadalan ko sa management, gari na luma. Sunadalan ko sa management, gari na luma pag-abot sa araw ka na operation. Tama. Dapat din, maging board ka dyan, Oo, okay. Maging board ka dyan, dapat. Ay. Ito sa'yo mo. Sige na. Kasi, Okay. Pagyari sa maabaka. Ano ko na po ko si Chapat? Bata. Alat ko na. Tapos ko daw nag-text ako si Father Bob sa aga na lang po. Kaya tayo ko sa Madali lang. Ata. Ha. Hindi ko na. Pangyayari sa maabaka. Alam mo na sa gibong ko. Ano ko tanong si ate? Alam ko na ha. Si piling maapudang ko daw talaga. Mali lang ha. Balong. Si Chapat kaya. Balong ko na si ate Hazel muna. Hapat yung piling makauron tungkol yan sa kuna yan. Hello, ate Hazel. Mayapot ako. Arog kayo ni. Si isang pwede ma-interview tungkol dyan sa mga billing sa mga boda so disconnect, anong pagkaan? So disconnection. Isus kung pangyayari sa maabaka. Araw kaya kainita. Uyan sa barangay 16, may nag-apod sa kuya. May pinurutulan mo niyan. Masarang nag-apod sa kuya na babae ngun yan. Nagbayad dahil sa kampitya 16. Tapos ngunya naman kasabay siya sa pinutulan. Opo, ngunyan arog kay ni ang ang gusto kong maklaro ko ta. Nata ining mga ka man nadadangog. Ako man sana nadadangog. Ay, kaday ka man nadadangog. Nata ining mga staff diyan na iba nindo. Kapag nagtataram, nagaparataram sila kaday magpara bayad sa bayad center. Oo, magpara bayad sa bayad center. Tadili nga ni. Di, tanggalon na ko ta so APEC sa bayad center nga ni. Buda, kami nga ni, baga nagbabayad kami sa bayad center, iwas surusuan dyan sa opisina. Oo, ito nagapur sa kuyang babayi, tinaraman da sa kanag dyan. Oo. Oo. Oh. Oh. Hey. Oh. Pero ano yan na, gari, bako buman ini linya, ano? Pero ang pag nagbayad ka sa bayad center, di pwedeng apektadong i-connect dyan sa kwan? I-connect sa APEC na inibayad na ini? Di automatic yan? Pero ngal daw. Oh. Sige daw nga, manner of checking aram mo, ngunyan bagang may COVID, mas accessible ang bayad center kumpara dyan sa Indo na grabe ang tao. Oh, paano daw yan na di? Oh. Oh. Iyo nga. Ang problema ba ya? Ta so COVID issue tangani kung daing COVID ko pwede magbayad diyan. Pwede ataw ni kay nag-arap sa ko sa mga listeners ta. Gari siguro dapat ma-resolve ini ta. Ako nagdiyan baga ako sinugod pirang beses. Grabe talaga ang tawo. Aba ko nga na. Oh, pero so
mas kung baga kaya, mas accessible baga kaya ang bayad center kumpara dyan. Tamas kisempe, dit sa ako nga niya, pagbayadan ko di, ako lang lugad. Kaya uning nangyari dyan sa sarong listener sa barangay 16, nagbayad sa kan 6, kampit siya 16, pinutulan ko niyan, tas sabi da, pero kami nang sa record nga duman nga, paputulan ka for disconnection ka talaga. O, na ang problema manay. Nagyan sa Indo sa APIC, abo niya magbayad ka 300 pesos na reconnection fee, tabayad na nga niya ako. Oh. Paano daw yan na day? Iyo. Oh. Iyo. Iyo nga ni, kudi, pandemic mo niyan, manay. Pandemic bako mo niyan, it's not an ordinary day. Or ordinary month. Pandemic mo niyan, nag-iwas kita sa exposure sa kaso kang virus, di ba? Oh. Arabay kang pag-asa ko. Sige daw, usaya daw. Usaya daw tabi nita. Kung kung paano may checking tulos na maski delayed kita. Pag delayed baga, dipisilong baga pag delayed. Sus ko, dipisilon pag delayed baga. Paano yan? Kuraga naman ako sa iyo na. Di ba? Oh, oy, usay na tabi. Pagkakaroon na tapo na Barangay 16. Barangay 16. Oh, Barangay 16. May although may nagkaprotulan. So, iba nagkaprotulan ka sa bago. Dahil man nagreklamo. Tapos, siyempre, kasalanin da. Uni talagang saro, nagapun sa kuya. Pagkabantay niya na magduwan sa, iyo nga, garebo niyang ito sa kuya. Tao to, nagabantay na siya sa tinampo. I-text, basta na, i-forward ko sa imo. I-forward ko rin sa imo pag nag-forward sa kuya. Basta yan ang dilema ngun yan. Kuda yung pangsaro na pagbayad sa bayad center, baka ma-resolve tabi ki, ki Maray, ha? Kuda, wala pika para taraman dyan na. Ngayon, paano nga nagparabayad ka mo sa bayad center? Ay, pag yan. Ata na. Mag-imbestigar ka mo dyan. Sige tabi. Salamaton. Okay. I-text ko sa imo sungaran niya. Tao na i-text ko kiraray. Tanganing makuano facilitate. Tabi, ha? Okay? Sige tabi. Thank you. Okay. Ito garing mga tugang na pigapudan ko sa APEC. Bako ito direktamenting, habo ko man i-onder ta. Makuman talaga siya ang direktamenting kuan. Aha. Okay. Okay. Ore, no, bueno. Ano nga sa gibong ko? Kadakol kan text digdi. Sagaw garing sa programa tanghapot ta. Apudang ko si Tsa pa talaga. May na. Oras sa Pilipinas alas 3:44 na. An oras hatod sa Indokang. Kan ano? ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na.
Idowny kontra Kulob ang buong labada. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ng nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Ya, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alright, oy. Paano kayo ni? Alas 4 na naman kita. 4 minutes bago magabot ang alas 4 in hapon. Sa DCGB, kadakol kan mga kwandigdio, kan mga reaksyon, tabi. Tungkol sa APEC. Ano na yan? Paano doon mapakaraya di? Matibayon mag-schedule ka burnout. So pag-schedule kang pagputol buda, pag-reconnect. Sabi kan texter ta. Kanina man po, pinsan ko pinutulan man. Pero bako man palan sinda so puputulan. Sinda po so naputulan. Abay pa, maski dahi nagkao, nagduman sa APEC. Nailing muna yan. Kaso hapon, digdi Santo Domingo, para nagkikilat, kidiit na kuryente, patay sindi, Isus ko. Sabi ni Tony, dahi ka man sana nag-file kang COC mo sa COMELEC, sali ko ka na lang mag-file for study board member. Awin na, kulog lamang kipayo kita ka na abutan takaan.
Ito. Good afternoon. Sir, paano pala po bawal na po ang magbayad sa bangko? Baka putulan man. At ayun na nga ni. Arok pala, sabi ni Hazel Casubago, although bako niya man talaga ito, dapat si Chapat sunapo na. Kaya lang si Chapat medyo busy sa phone. Basic waring sa phone number ni Chapat. Ang problema nito, ano nga sasabi ko? Wala na ko sasabi ta. Yan ang pagbayadan sa bayad. Ang sabi ni Ate Hazel, kasi bago kayo napudang kong off-air, on the air ako, yan palanjing, pag naglagpas ka na sa due date, pag-request ninda, nasa api ka na magbayad. Di ba nga, laps ka na sa due date, sa api ka na magbayad. Siguro, may additional kung may additional na span number of days. Kita man kayang mga konsumidores baga, paminsan na panliman-limanan ta. Ako talaga, naugali ko, pag yaon na subil, may dukutan ako ka, pero may kong nailing, bibugta ko naan sa auto, bibayadan ko naan dyan sa bayad center. Ngayon na mga hiling tulos, ang babayadan. Na paano kung medyo, may mga aldaw man ding na kulang-kulang ako ding, ang kwarta ko nga nang sa wallet ko, 75 pesos. Nali pa ba lingaw-lingawan? Nyata, ang due date baga ngaya, ang due date ngaya is 19. Na kung nagbayad kang 19 o nagbayad kang 20, lagpas ka sa due date. Paano daw yan ma-reconcile? Basta, gusto sabihin, ang mensahe kan, sa roman sana, i-priority ang pagbayad kay kuryente. Di ba na kung medyo kapos-kapos ka, o di ka na magkasira ka. Di ba? Magkasira ka na sa nangaya. Ano ka magkasira na ngunyan nga ni? Mamahal na naman sa kerosene, sa gas, sa presyo kan gas, ma-increase na naman. Paano? Ano yan mapakaray talaga? Ano, bata? Oh, my papa. Oh, hindi. Alas 4 na? Pangyayari sa Mauraro. O bueno, sa pangaran po ni Kuya Nemi Flora at saka ni Kuya Bunjing Tanay, mari pangarap po ng tajing, Kuya ate na lang dyan sa pangaran po ni, ini po si Nemi po, ini po lalaki, baka nagdulura ka mo, lalaki po ini si Nemi. Nemi Flora. Mabuot na lalaki ni Jing, nagdakol na ka bang mabuot dyan sa technical adi. Sa kuyang partner kasabay tabi si Chief Technician Kuya Ramir Tanay, kasabay po si Kuya Richard Astor at saka si Ate Angel Mustasa. Isipan niya, wala si Arvin dyan, wala. Salamat po. Ini po mga tugang si Kuya Henry, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po sa pagantabay. Goodbye, mabuhay. Unhealthy Penny hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Unhealthy na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawalan ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. We choose what's true. We choose GSM. Choose what's true. Dahil ito ang GSM.
responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may doble power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay
laing na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 4:05. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nangapunan si Vice Presidente Leni Robredo nin stimulus package para sa mga saradit na negosyo mantang ang mga ini padagos na nakikipaglaban para sa indang mga empleyado sa epekto kan COVID-19 restriction. Nagproponir siya sa gobyerno na magtao nin conditional stimulus package sa kaibahan o kaibaan grants sa micro, small and medium enterprises basta da ipagpabayaan ang sa indang mga empleyados. Yan ang pangalas 4 bareta haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Sa DC